Good afternoon mga kaibigan, nandito kami ngayon sa paliguan ng San Binom sa Erosin. Merong malamig at merong mainit. Kung gusto nyo sa malamig kayo. Sa mainit kayo. Gusto nyo Pwede sa makaluto mainit ng, pili. Ang ganda mga kaibigan ng tanawin. No? Ang ganda maligo rito. Kasi kompleto ang tubig dito. Merong mainit, merong malamig. Lalo pagkagabi, hindi mo kaya sa malamig. Doon ka sa mainit. Yan, San Binom. Dito lang yan sa Erosin. Kasiguran. Erosin, Bulusan. Tara mga kaibigan, puntahan natin yung swimming pool. Ay si Buboy, nangunguna na sa swimming pool. Ay, ng native na manok. Ano yan? Native. Yan. Wow. Yan. Sarap naman. Okay. Nandito na yung ating mga tropa. Ayan yung mga kasama namin. Nagkakain na. Kain na. Wow, ang dami. Ang dami pagkain. Walang gutom ang driver. Driver lang kami dito mga kaibigan. Yan. Paigarong. Yun, kain na. So yung swimming pool dito, ayan o. Bali tatlong swimming pool ayan. Meron pa doon sa dulo. Meron doon. Ato din tawa. 1, 2, 3. Gaano ba kainit? Gaano kainit ng tubig pa? Gaano kainit? Ano lang, 15 degrees Celsius. 15? Ay, Fahrenheit pala. Hawakan nga natin mga kaibigan. Ay, oo nga, mainit nga. Mainit nga, oh. Sarap maligo rito kahit gabi, no? Oo. Okay, ah. Parang naiinganyo ako maligo, ah. Kasi wala akong dalang, ano. Mainit nga, mga kaibigan. Nakakainganyong maligo kasi wala akong dalang, ano, bisan. Driver lang kasi ako dito. Dalawa kami ni Buboy. Kami driver. Mainit nga, oh. Mainit ang tubig. Oh. Okay. Ito ay sumama mo. Yan, ganda. Mag-aalas 7 na ng gabi ngayon, mga kaibigan. Pero ang ganda pa rin ang tanawin. Oo. Kasali kayo sa vlog, oh. Baka may isa shoutout kayo. Binabati ko yung mga kaibigan diyan sa Litex. Hello! Merry Christmas! Yun. Ano pala? Bakit pala pinatay? May nakalimutan pala ako. Hello, Rhea! Merry Christmas! Tapos sino ba ba yun na? Kaano ta kaibigan? Tapos, Melchor. hello, Melchor! Yung pili! Merry Christmas! Hindi ka picture ano? Yun mga kaibigan, dito lang kami ni Buboy sa cottage. Kasi bantay lang kami ng mga pagkain nung pinag-drive namin. Grabe mag-drive si Buboy. Iniiwan-iwanan ako ng gusto. Hindi ko makagilap kung nasaan na. Ilang ba takbo mo kanina, boy? 30? 30 lang yun? 30 lang yun. Pagtingin mo lang yun. 30, hindi ko maabutan. Baka 130. Tumakbo ako ng 80 eh.
So yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Sa mga viewers namin ni Buboy. Sa Team Paigarong. Patingin naman ang aming ating video. Yung Kabadyo Vlogs. So, paano naman, pa-support naman mga Paigarong. Yan. Yun. Yung may channel si Buboy sa Kabadyaw Official Vlog. Yan. Pakidalaw nyo naman mga kaibigan. Support lang, support. Tulungan mga Kabadyo, mga kaibigan. So yun mga kaibigan, si Buboy naligo na. Uwi ng Basayan. May bisan ako. May dala kang bisan? Ang bihira ka, daya mo. Ako wala. Narilipot kayo sa... Di ba may di ba may... Mag-drive kayo sa motor. Ikaw, wala. Lamig niyan. Hindi ko makakaligo. Yan, mga kaibigan. Daya ni Buboy, may bisan pala. Tinago sa U-Box. Ganyan yung buwis yung Palangoy-langoy ako din agkasit. Oh my God! Ganda ng paliguan. Init. Luto tayo dito ng Sobrang init, boy. Yung masarap maligo ngayon yung gabi. Mga kaibigan ko yan. Mga kaibigan. Karakoban. Ano, naligo ka na? Karakoban? Hindi ako naliligo. Ayan! Karakoban? Sino yung manalo? Mga kaibigan. Kaya kalaban ko, may nalan dyan. Team Badyaw. Sabi mo nito, yung pinyo. Ano kami? Nasaan na sa libo? Asan? Ikaw magpapapremyo, hindi ako. Kalaki ka ba?